Yan mga kalingap, at dahil masama ang panahon, naisipan natin magpasopas. At kung dati-rati, tuwing nagpapapiding tayo galing sa katas ng sari-sari store content natin, ngayon naman ay sa katas ng ating pagiging reactors sa kalingap. Pero pwede pa rin naman ako mag-content ng sari-sari store at ng iba pa. Kaya lang medyo mabagal ako mag-upload, kaya minsan pa isa-isa lang yung upload ko sa isang araw. At mas pinili ko na nga lang maging active sa pagiging reactor sa ating kalingap kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab. Nag-start ako sa kanila buwan ng June, ngayon is July. Kaya thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs. Support natin yung kanila mga video, don't skip the ads. Doon man lang is makatulong tayo sa kanila mga pabahay, sa kanila mga tinutulungan. Dahil nakatanggap na tayo ng ayuda from Lolo Whitey sa ating pagiging reactors, ito, meron tayong papiding. Sabay-sabay natin panoorin. Sana is panoorin nyo hanggang dulo. Pero bago yan, intro, pasok. Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Mga kababayay napapainda. Yeah, yeah. Kalinga dance, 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 salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Akol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Prox, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap Dance, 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 Kalingap, Kalingap, Kalingap Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, Kalingap. Kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspanan, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Kalingap, Kalingap, Team Kalingap Dance, tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong
nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, Ang dance. pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, Ang aking dance. kalingap ay laging karamay nyo. Team Kalingap dance. Team Kalingap dance. Team Kalingap dance. Ati Edna Val, Ati Edna Val. Kuya Rap, Kuya Rap. Dance, dance. Kuya Rap, Kuya Rap. Dance, dance. Jackie Rap, Jackie Rap. Dance, dance. Jackie Rap, Jackie Team Kalingap Rap. dance. Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap. Team Kalingap dance, dance. Val Matubang, ikaw na ang aming malalapitan. Sandigan at kailangan sa mundong may kahirapan. Ang iyong ginagawa para sa iyong kapwa, walang pinipili. Bata man umatanda na naghihirap sa buhay ay kapos at kailangan ng iyong paglingap. Lingap sa mahirap ang programa mong sinikap. Sa bawat pagsisikap na iyong ginagawa, hatid tulong buong pusong isusulong sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong nagkakasama. Ang pagtulong sa kapwa, matagal na ang ginagawa. Hahati ng tulong saan man sulok na bansa. Malayo ka man ay pupuntahan. Walang kapaguran, maging isa't bundok man. Makita ka lang na nakangiti. Sapat na yun upang ang pagod ay mabawi. Na malayo ka man, ikaw pa rin ay pupuntahan. Pagkat ang tayo nais lamang makita ka. Ingap sa mahirap, tulong na walang humpay. Tunay na pag-ibig sa kapwa na patunay na kanyang ginagawa. Na hindi na alintana ang init at layo ng destinasyon. Maihatid lamang ang munting rasyon na magbibigay kasiyahan sa mga nangangailangan. Tunay na naghirap na mga kababayan. Sama-sama na atin ang tulungan. Val Matubang, salamat sa bawat sakripisyo na tanging alay mo. Sa bawat Pilipino, mga kababayan na walang mapuntahan. Madali ka lang, nilang nalalapitan. Inspirasyon ka na magtulong ng kapwa. Naway gabayan ka pa ng Diyos na lumiga. Ang atin na tulong na iyong ginagawa. Tunay na paglingap sa mahirap sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong magkakasama. Magtulong sa kapwa, matagal niya ang ginagawa. Ahati na tulong saan man, sulok na bansa. Malayo ka man ay pupuntahan. Wala kapaguran, maging isa't bundok man. Makita ka lang na nakangiti. Sapat na yon upang ang pagod ay mabawi. Isang taong may prinsipyo at dedikasyon, likas
wagas na pagtulong na kanyang tugon. Lingap sa mahihirap na kanyang sinusulong. Isang simpleng tao na inyong maaasahan. Kuya Bal Santos Matubang, kasiyahan ang dala para sa kanyang mga kababayan. Kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Minsan sa buhay di mo akalain na merong tutulong aakay sa atin, lalo sa mga panahong tayo ay nalugmok sa gantong suliranin. Bukas palad bukal sa loob, si Bal Matubang sa paglilingkod, patunay estado hindi basihan pagdating sa pagtulong at kusang loob. Para sa mga tao na higit na may kailangan ng kaakay sa pandemya lumaganap sa ngayon, malayo man ay malalapitan, nakahanda lumapag sa iyong destinasyon. Ganyan si Kuya Bal tumulong, kahit may balakid di uurong, abante diretso patungo sa pwesto kahit na malayo ay sinusuong. Para sa kababayan at mga nangangailangan, mapabata matanda, walang hindi tinutulungan niya ng kanyang kasiyahan na kaya nahihirapan. Sana'y magsilbing ehemplo sa mata ng karamihan ang ginagawa niyang pagtulong sa kapwa at ilang hirap na kababayan. Huwaran kang maituturing, kaya ikaw dapat ang aming Bal tinutularan. Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Sa pagmamahal na inalay mo sa amin, kami ay nagpapasalamat. Asahan mo po na ang aming suporta ay di maaawat. Dasal namin palagi ang iyong kaligtasan sa Panginoon na siyang lumikha. Naway marami ka pa pong matulungan, maging inspirasyon sa bawat madla. Ikaw ang iniidolo ng karamihan dahil sa iyong nagawang kabutihan. Totoong serbisyo para sa kapwa, may isang salita at paninindigan upang tuparin ang mga hinaing ng mga hikahos sa pamumuhay. Ikaw ang nagsilbing gabay at tulay, patunay na wala kang amo na sinusukuan. Kuya Bal Matubang, ikaw ang aming superhero. Taas noo kaming sumasaludo, nakatatak na sa aming isip at puso ang mga ginawa mo para sa bayan ay di na malilimutan. Sana magustuhan mo ang simpleng awitin na para sa'yo na aming inilaan. Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan.
mga tao nagipit, hirap sa buhay, tagapayo kaagapay at magbibigay ng kulay. Mundo mo na madilim, siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang kayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo, yung dapat tinutularan. Bitbit mo na pangalan, tumatak sa aming isipan. Sana wag kang magsawa sa iyong ginagawa. Nakasuporta lang kami at di kami mawawala. Hirap na laging maaasahan, bukas palit para sa nahihirapan. Lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao. Lagi mong tatandaan na di ka nag-iisa. Nandirito mga tao na iyong napasaya. Lahat ay aming gagawin upang aming masuklian. Oo, di ka naghangad niyan, sana iyong